Good morning! Maganda ang panahon ngayon guys. So I decided na explore itong White Beach and Dumaluan Beach na malapit dito sa aming area. Base kasi sa research ko, mas malinis daw ang White and Dumaluan Beach compare Alona. Kaya we try to book a place here para ma-experience namin both side. Yung sa Dumaluan at sa Alona Beach. So far, malinis siya and mostly residential yung mga andito sa beachfront. Quick breakfast tayo guys! Today ay ang aming countryside tour. Nag-avail kami ng ganitong tour kasi may van na at driver. Kasi yung magdi-DIY kami baka mas mapamahal pa dahil tatlo kami. Nag-request ako sa driver namin na kung pwede sumaglit kami sa grocery store para bumili ng supplies. Wala kasing malapit na tindahan dun sa accommodation namin and para baon na din today sa aming tour. Tipid tips din to guys, kung maaari bumili kayo sa mga grocery store before heading sa tour nyo kasi alam naman natin na doble na ang price sa mga tourist attractions. Ito daw yung oldest church in Bohol. Ate, lipat mo sa kanya. Lipat mo sa kanya. Kunin niyo po, tapos lipat niyo po sa kanya. Dali na, baby. Sandali lang. Picturean ka. Oh, diba? Picturean ka ni Daddy. Dali. Dali. Ano? May makita ka sa kaibigan mo. Dali, Hana. Teka, dito lang ako. Hold lang, dali. Ano si Daddy? Hindi. Sige na, sige. Dali. Hindi. Dali na. Snake ka na, snake. Kaya nga, di ba gusto mo na? Hindi, baby. Hindi. Ayun si Daddy, hahawakan ni Daddy. Oh, hinahawakan ni Daddy. Ikaw naman, dali na. Si Mami hinahawakan. One eternity later. Lapit mo. Yan. Oh, di ba? Parang nasa wrong turn. Wala na namin tumakbo dyan. Sa gitna. Parang wrong turn yun guys. Yung karamihan ng mga kids ko, sabi-sabi, nandito tayo sa wrong turn. Guys, dito mabilisan lang yung pagkuha ng picture kasi highway siya eh. Hindi pa po.
May tour guide dito, ipapakita nila sa inyo yung iba't ibang uri ng hayop na meron sila. Dito daw bawal po ang maingay tsaka yung may flash na camera kasi mabilis ma-stress ang mga tarsier. Yung mga tarsier nocturnal sila, so meaning mas active sila pag gabi, tsaka yun na well developed yung sense of smell nila. Nag-avail na rin kami dito ng lunch buffet nila worth 295 each. Pero pag sa bata, half the price lang. Kasi dumating kami dito, lunch na din eh. So yun. Ang ganda ng location ng buffet area nila dito guys. Parang nasa gitna siya ng isang malaking garden. Tahimik, tas presko yung hangin. Ito yung mga food nung dumating kami. May lumpia vegetable, meatballs, pork barbecue, pork steak, fried chicken, sweet and sour pork, buttered shrimp, pancit canton, stir-fry bagu beans, vegetable medley, pinakbet, squid balls, soup and drinks. Let's eat! Guys, tuwang-tuwa si Hana kasi sa books niya lang nakikita yan. Dito tayo mabayad namin.
Tuwang-tuwa si Bibi, oh. Lawit ang dila. 214 steps daw to, guys. Kalay, 2 taon din ako laging nakaupo, eh. Kaya pa? Ano ba? Hingal ka na? Ha? Narara. Kunwaring nag-aayos ng setting pero hindi na yan. Pababa na kami, guys. Bali, pabalik na kami ng aming route. Dadaan na lang kami sa souvenir shop at blood compact. Hindi na kami tumuloy sa Lubok River Cruise kasi sarado na siya ngayon nung nag-tour kami. Tsaka hindi na din kami pumunta sa Hanging Bridge kasi under construction siya ngayon. Dahan-dahan pababa, mahirap na. Guys, hindi ko na na-videohan sa loob ng souvenir shop kasi baka bawal eh. Ito yung blood compact shrine. Sarado siya, so dito lang kami sa labas ng video. Pauwi na kami, guys. So 9 AM nag-start yung tour, tapos natapos kami ngayon 4 PM. Pagdating namin ng hotel, nag-swimming pa si Hannah. Ako naman, lumabas ako ng hotel kasi bibili ako ng food at saka ng grocery supplies. Naglakad lang ako from hotel hanggang dito sa labas. Kasi yun talaga yung gusto ko every time na nag-travel kami. Yung may me time ako para na-explore ko din yung area habang naglalakad. Yan, from here, naglakad ako hanggang doon sa may intersection. Yan, dyan ako bumili ng chicken sa intersection na yan. Tapos naglakad ulit ako para maghanap ng grocery store. Dito ako nakahanap, banda dito. Tapos from there, nung nakabili na ako, naghabal-habal na lang ako pabalik.